So, adding fractions and mixed numbers with and without regrouping. So, for example, nakakita tayo ng 1/2. This 1/2 is a fraction. At ang fraction, kinocompose siya ng numerator and denominator. So, we have 1/2, then clinas natin siya into 1/2 ulit. So, 1/2 plus 1/2. So, kapag nagka-plus tayo ng dalawang fraction, kailangan magkatulad ang denominator. Sino si denominator? Si denominator, yung nasa baba na fraction natin. This number 2, so we have number 2, and also number 2 in the other one, fraction, we have same denominator of 2. Kapag same ng denominator nila, kakopy na lang natin si denominator. So, we have 2. So, kasi same sila ng denominator. Kapag nagka-plus tayo or nagma-minus, ang gagawin natin, kailangan same denominator siya. Total plus tayo ngayon, at same denominator yung 2 natin, kakopy na lang natin si 2. Hindi natin sila ipag-plus ha. Teacher, kapag ganito po, 1/2 plus 1, 1. 1/2 plus 1 over 1. Mamaya, pag-aaralan natin yan, okay? So, kapag same denominator, copy lang natin. Then, itong nasa taas, anong tawag dito sa taas? That is a numerator. Yung nasa taas ng fractions, numerator ang tawag sa kanya. Sa numerator, ito yung pinag-plus natin. For example, we have here 1 plus 1. So, magiging 2 naman yung numerator natin na sagot. Okay? Yung sum ng numerator natin is 2. Pero yung denominator natin, kakopy lang natin siya dahil magkatulad sila. So, we have 2 over 2. Okay? So, 2 over 2, may lowest term pa siya, which is 1. Kapag dinivide natin yan, 2 over 2, 1 ang lowest term niya. Paano tayo naglo-lowest term? We have 2 over 2. So, isip tayo na number na pwede nating i-divide kay 2 at pwede nating i-divide kay 2. So, since si 2 pwede nating i-divide siya kay 2, kung anong dinivide natin sa taas, ganyan din number ang i-divide natin sa baba. So, we have 2 divided by 2, that is 1. Then, 2 divided by 2, that is 1, or 1 over 1 is equals to 1. Okay? So, kapag magkatulad ang numerator pati denominator, 1 lagi ang sagot sa kanya. So, kaya we have here 2 over 2, that is equal to 1. Teacher, same po. Yes. Kapag same ang numerator at denominator, sa final answer natin ha, kapag maglo-lowest term tayo, sa final answer natin, kapag maglo-lowest term tayo, kapag same si numerator pati denominator, ang gagawin natin, magiging 1 ang kanyang lowest term, okay? So, we have here another example. For example, we have here 3/4 plus 5 plus 5 and 3 over 4. So, yung una, we have here 3/4 or 3 over 4. Ito yung una natin fraction, diba? And then we have 5 and 3 over 4, pangalawa natin fraction. We have 3/4 and 3 over 4. Nagkaroon tayo ng mixed number na whole number. Okay, which is the 5. Hindi, kasama siya sa fraction, kaso whole number siya. Kasi hindi naman siya numerator, hindi naman siya denominator, pero whole number siya. Kapag may whole number tayong nakita, at addition, gagawin natin, copy na muna natin si whole number. We have here 5. Okay? Then, i-plus natin siya. So, may whole number tayo na 5. Then, i-plus natin siya. 3 over 4. So, gawin natin 3 over 4 plus 3 over 4. Kasi 3 over 4 din itong pangalawa. Ipinaghiwalay lang natin sila. Then, i-equal natin siya. Equal natin siya.
So, itong 5, bring down na natin si 5 or copy natin si 5. Ang ipagpa-plus natin yung dalawang fraction. We have 3 over 4 plus 3 over 4. Ano napansin mo sa denominator nila? Parehas silang 4. Okay? Dahil parehas 4 ang denominator nila, kakopy na natin si 4. Then, anong gagawin natin kay numerator? We have 3 over 4 plus 3 over 4. Ang numerator nila, ipag-plus natin. We have 3 plus 3. So, what will be our numerator? Three plus 3, that is 6. Diba? 6. So, meron na tayong 5 plus 6 over 4. Si 6 over 4 may lowest term siya. Ano ang lowest term ni 6 over 4? May lowest term siya, 6 over 4. Kapag nakita natin na mas malaki si denominator kaysa kay numerator, di ba mas malaki si denominator kaysa kay numerator, ipag-divide natin sila. Si denominator yung nasa labas, si numerator yung nasa loob. Okay? So, si 6, yung numerator natin nasa loob, si denominator nasa labas. 4 divided by 6, magiging 1. Then 1 times 4, that is 4. Then, ipag-subtract natin sila. 6 minus 4, the answer is 2. So, since wala na tayong pwedeng i-bring down, itong 1 na ito yung magiging whole number natin. Yung 1 na nasa taas, that will be our whole number. So, susulat mo si 1. Then, si 2, yung remainder na 2, that will be our numerator. Yung remainder na 2, siya yung ating magiging numerator. Then, si 4, siya naman yung magiging denominator natin. Same lang din. Kung ano yung divisor natin, siya yung ating magiging denominator. Then, magpa-plus na ulit tayo. Ipagpa-plus mo na yan. Ang pwede mo lang ipag-plus, mixed number ay whole number to whole number. It means 5 plus 1, that is 6. Then, ilalagay natin si 2 over 4. Si 2 over 4, may lowest term pa siya. Si 6, kakopy na lang natin na 6 siya. Si 2 over 4, may lowest term pa. 6, ang sagot natin, 6, 2, and over 4, or di kaya may lowest term pa si 2 over 4. Ano ang lowest term ni 2 over 4? What is the lowest term of 2 over 4? Saan natin pwedeng i-divide si 2 pati si 4? GCF. Parang hinahanap lang natin yung GCF niya. GCF ni 2 pati ni 4. So, si 2 pati si 4, ang GCF nila is sa 2. So, pwede natin silang i-divide parehas sa 2 para malaman natin ang lowest term niya. Okay? Then 2 divided by 2, that is 1. Then 4 divided by 2, that is 2. So, magiging sagot natin is 6 and 1/2. Okay? So, magkakaroon tayo ng 6 and 1/2 na final answer. Okay? So, take a screenshot or di kaya copy. Okay. Another example, if we have here 2 over 12, then we're going to add it on 3 over 15. Okay. 2 over 12, and we're going to add it to 3 over 15. So, what will be the answer? Una, hindi natin sila pwedeng ipag-plus or we're not able to add because they have different denominator or magkaiba yung kanilang denominator. Para maging magkatulad ng kanilang denominator, kailangan natin kuhanin ng kanilang LCD. LCD nino,
LCD ng ating denominator, which is 12 and 15. Diba? Iyon yung ating denominator, 12 and 15. So, kukuhanin natin yung LCD ni 12 at ni 15. So, what will be the LCD? Least common denominator ang tawag dito. So, para lang din siyang ginagamit natin ng least common multiple. Para makuha si LCD, yung sa least common multiple, LCM, magkatulad lang din sila, pero sa denominator natin ginagamit ito. Kukuhanin natin lahat ng multiple ni 12. So, sa una, we have 12. Then, anong kasunod ng multiple ni 12? That is 24. Parang 12 times 1, 12. 12 times 2, 24. 12 times 3, that is 36. 12 times 4, that is 48. So, yun lang yung mga multiple ni 12. Then, 12 times 5, that is 60. So, stop na muna tayo kay 60. Yan. Then, this common multiple naman, or multiples naman, ni 15. 15 times 1, that is 15. Then, 15 times 2, that is 30. 15 times 3, that is 45. Then, 15 times 4, that is 60. So, stop na din tayo kay 60. Para malaman kung sino si LCD, diba, nakita natin, we have 60 and 60. Parehas sila ng 60. So, that will be our LCD. So, our LCD is 60. Ngayon, mapapalitan yung ating bagong fraction ngayon, mapapalitan yan. Diba, we have 2/12. We have 2 over 12. Yung isa naman is 3 over 15. Yan. We have 2 over 12, then 3 over 15. Papalitan natin siya. Paano? Si 2, nakikita ba natin si 2? Diba may 60 na tayo. So, ilagay natin 60, 60, then ita-times natin siya kay 2, times 2. Itong ita-times natin siya kay numerator, then i-divide natin siya kay denominator. So, 60 times 2 divided by 12. Okay? I-over natin siya sa 60 syempre. Sa 60 na natin siya i-over. Kasi 60 na yung ating bagong denominator. So, saan nakuha si 60? Kung ano yung ating bagong denominator, then times natin siya dito kay 2, then divide natin kay 12. Yung times pati divide lagi yon. Ita-times natin kay 2, i-divide natin kay 12. Okay? So, ita-times natin sa numerator, i-divide natin sa denominator. Ganito din sa kabila. So, ilagay na natin, bagong denominator natin, 60. Since 60 na yung ating denominator, lagay natin 60. Then, ita-times natin kay 3 sa numerator natin. Then, i-divide natin naman kay 15. Okay? Yan. So, simulan natin. Dito muna tayo sa taas. We have 60 times 2. What is 60 times 2? That is 120. Magkakaroon tayo ng 120. Ngayon, na-times na natin, 60 times 2, 120. Ngayon, i-divide naman natin siya kay 12. 120 divided by 12. So, 12 divided by 12, that is 1. 1 times 12, 12. Then, bring down 0. 0 times 0 divided by 12, that is 0. 0 times 12, that is 0. So, 0 minus 0, that is 0 again. So, may sagot tayo na 10. Okay? So, mangyayari, magiging 10 over 60 na yung ating pangalawang fraction. Ay, unang fraction, 10 over 60. Sa pangalawang fraction, ganyan din ang gagawin natin. So, 60 times 3, that is 180. So, 60 times 3, kapag tinimes natin 60 times 3, that is 180. Then, i-divide naman natin ngayon siya kay 15. So, 180 divided by 15,
So, 18 divided by 15, that is 1. Sa 18 muna natin i-divide. 18 divided by 15, that is 1. So, 1 times 15, that is 15. Then, we're going to subtract 18 and 15. We have the answer difference of 3. Bring down 0. So, now we have 30. 30 divided by 15, that is 2. Then 2 times 15, that is 30. And get the difference of 2 30s, that is 0. So, now we have the new numerator of 12. 12 over 60. So, bago na yung dalawang numerator natin kasi same denominator na sila. Ngayon, dahil same denominator na sila, ipagpa-plus na natin sila. 10 over 60, yung una nating fraction, 10 over 60, ipla-plus naman natin sa pangalawa nating fraction, which is 12 over 60. What is 12 over 60? Yan. Then, equal natin sila. Copy the denominator since na same denominator na naman sila. Then, 10 plus 12, si numerator lang yung pinagpa-plus natin. 10 plus 12, that is 22. Okay. May lowest term pa sila. So, ang lowest term naman nila is, parehas natin sila pwedeng i-divide kay 2. So, 22 divided by 2, that is 11 over 30. So, pwede natin silang gawin i-lowest term na 11 over 30. Parehas lang natin silang dinivide sa 2. Kasi pwede natin silang i-divide kay 2. Okay? Yun yung pwede natin sa kanilang dalawa i-divide kay 2. Okay? So, meron tayong sagot na 11 over 30. So, another example, we have here 1/4. So, different ulit yung denominator na ibibigay ko. We have 1/4 plus 1 and 1/2. So, kanina, pinag-iwalay-walay natin si 1 and 1/2. Ngayon, pagsama-samahin naman natin sila. Okay? So, ano magiging sagot dito? Ngayon, kapag nakakita ka ng mixed number, diba? Gawin muna natin siyang, so, change the mixed fraction to improper fraction. We're going to change the mixed fraction into improper fraction. Pag sabi natin mixed fraction, may whole number, then may fraction siya. Since si 1/4, hayaan lang natin na 1/4 siya. Okay? So, 1/4 pa rin siya kasi proper fraction naman siya, Ito, mixed number kasi siya. So, mixed fractions, si 1/2, 1 and 1/2, gagawin natin siyang improper fraction. Paano natin siya gagawin improper fraction? Si 1, nakikita mo tong 1 na to, nakikita natin yung si 1, ita-times natin siya kay denominator. 1 times 2, that is 2. Then, pagka-times mo sa denominator, i-plus mo naman siya dito sa numerator. Okay? So, ita-times mo siya dito. Pagka-times natin, i-plus naman natin siya kay numerator. Okay? So, gawin natin. So, we have 1 times 2. 1 times 2, that is 2. Then, plus 1, magkakaroon ngayon tayo ng 3 over 2. Okay? 1 times 2, 2 plus 1, 3 of nagiging 3. So, ilalagay natin sa numerator yung sagot natin, then copy natin si denominator na 2. Ika-copy lang natin si denominator na 2 dito. Hindi natin isosolve si denominator na 2, kundi kapag nasolve natin 1 times 2, that is 2, plus 1, 3, isusulat natin siya as our numerator, then copy the denominator. So, meron na tayong plus 3 over 2. Okay? Meron tayong 3 over 2. Ngayon, magkaiba ang kanilang denominator. We have 4 and 2. So, we need to get the LCD of our denominator, least common denominator natin. We have 4 at 2. So, madali na naman kuhanin yan pag 4 at 2 lang. So, get the multiple of 4, that is 4, then 8, then
12. So, stop na tayo sa 8, 12, ganyan. Then, get the multiple of 2. We have 2, 4, 6, 8. Okay, stop na tayo. So, napansin natin, we have 4 and 8. Parehas yung 4 natin, parehas din yung 8 natin. So, ang kukuhanin natin yung pinakamababa. The least common. Okay? Least common, ibig sabihin yung pinakamababa. Ang pinakamababa natin is si 4. So, our LCD will be 4. Okay? So, 4 will be our LCD. Ngayon, we have here 1/4. 1/4. Then, we have here 3/2. Okay? So, gagawin natin siya na 4 ang denominator. Ito, 4 din. Yan. Kasi 4 na yung bago natin denominator, kinuha natin LCD nila, nagkaroon na tayo ng 4. Then, sulat din natin si 4 dito sa pinakaunahan kasi siya na yung ating bagong denominator. So, we have 4. Kasunod dito, diba? Si 4, itatimes natin siya kay numerator natin, which is, ang numerator natin is si 1, so itatimes natin siya doon, at i-divide naman natin siya kay denominator na 4. So, tatimes natin kay 1, then i-divide natin kay 4. That is our denominator. So, computin natin, copy lang si denominator. So, 4 times 1, that is 4, divided by 4, that is 1. So, meron pa rin tayong 1/4. Hindi na bago, diba? Kasi same lang din naman yung ating denominator. Dito naman tayo kay 3/2. Naging 4 na yung denominator natin, so ilalagay din natin si 4 sa numerator natin. Then, itatimes natin siya sa numerator natin, which is 4 times 3. Then, i-divide naman natin siya kay denominator na 2. So, divide natin kay denominator na 2. So, copy natin si denominator na 4 sa baba. So, 4 times 3, that is 12. So, 4 times 3, meron tayong 12. Then, i-divide natin siya kay 2. So, 12 divided by 2, that is 6, diba? So, 6 times 2, that is 12. So, magiging 0 na siya. So, meron tayong 6. Meron na tayong 1/4. 1/4 plus 6/4. So, meron plus 6/4. Then, pag-plusin natin, copy natin si denominator na 4. Kapag nag-plus lang tayo, kinakopy natin si denominator na 4. Then, 1 plus 6, that is 7. Yan. Mas malaki si numerator. Kapag mas malaki si numerator kaysa kay denominator, that is a mixed number. Kapag nilowest term natin, mixed number ang kalalabas niya. Tandaan natin, kapag mas malaki ito, si numerator kaysa kay denominator, si denominator natin si 4. Si numerator natin si 7. So, mas malaki si 7 kaysa kay 4, ipag-divide mo siya. Yung nasa taas, siya yung nasa loob ng box. Then, si denominator, siya yung nasa labas. So, 7 divided by 4. What is 7 divided by 4? So, 7 divided by 4, that is 1. Then, 1 times 4. 1 times 4, that is 4. Then, 7 minus 4 is 3. So, since wala naman tayong pwedeng i-bring down, itong 1 na ito yung ating magiging whole number. So, 1 will be our whole number. Then, itong 3 na to, that will be our numerator. 3. Then, si denominator, kung ano yung ating divisor, siya din yung ating denominator. Then, 4. So, our answer now is 1 and 3/4. Kapag pinag-plus pala natin si 1/4 plus 1 and 1/2, ang kalalabasan natin is 1 and 3/4.
Naunawaan? So we have here another example. We have 1 and 2 over 3 plus 1 and 4 over 5. Okay? So 1 and 2 over 3 plus 1 and 4 over 5. So parehas silang mixed number, di ba? Kapag parehas mixed number, gagawin muna natin silang improper fraction. Paano ulit ang improper fraction? Diba we have 1 and 2 over 3. So, itatimes muna natin siya kay denominator, then i-plus naman natin siya kay numerator. 1 times 3, 1 times 3, that is 3, plus 2, that is 5. Ganyan lang ulit, kagaya kanina. 1 plus 1 times 3, that is 3, plus 2, that is 5. Then, copy natin si denominator natin na 3. So, magkakaroon tayo ng 5 over 3. Ito yung una natin fraction, 5 over 3. Then, pangalawang fraction natin is 1. We have here 1 and 4 over 5. So, 1 times 5, i-multiply natin si 1 times 5, that is 5. Then, i-plus naman natin siya kay 4. 1 times 5, 5 plus 4. 5 plus 4, that is 9. So, lagay natin si 9 sa numerator. Then, i-over natin siya kay 5, which is our denominator. So, magkakaroon tayo ng 9 over 5. So, parehas na. We have 5 over 3 and 9 over 5. Pagkatapos natin yan, matapos natin gawin silang improper fraction or yung mixed number natin, ginawa natin improper fraction, di ba? Dito natin itapat. Yan, para magkatapat sila. Ngayon naman, kukuhanin natin ang LCD nila. Dahil bakit kukuhanin natin ang LCD? Kasi magkaiba pa po sila ng LCD. Kailangan magkatulad na sila ng denominator. So, dahil magkaiba sila ng denominator, kukuhanin natin ngayon ang LCD nila. Ang LCD, denominator ni 3 at ni 5. So, what is the LCD? So, lista lang natin yung this common multiple nila. Or kuhanin lang natin yung LCM nila. Okay? So, multiple ni 3, that is 3 times 1, 3. Ganun lang yan. Then, 3 times 2, 6. 3 times 3, 9. 3 times 4, 12. Or 12 na yung kasunod. Then, 3 times 5, 15. Para lang tayo nagmumultiply, magsisimula tayo sa 1. I-multiply natin yung 3 simula sa 1. Bago 2, 3, 4, 5 hanggang sa so on na. Dito naman tayo kay 5. 5 times 1, that is 5. 5 times 2, that is 10. Then 5 times 3, that is 15. So, may nakita na tayo magkatulad. Pwede na tayo mag-stop. So, pareha sila sa 15. Okay? Pareha silang may 15. Si 3 may 15, si 5 may 15 din. So, ang LCD nila is 15. Dahil 15 na yung bago nilang LCD, papalitan na natin yung LCD ni 5 over 3 pati ni 9 over 5. So, we have here 5 over 3. Then, yung isa naman is 9 over 5. Papalitan natin yung LCD nila. So, ito, gawin natin, ayan, ako. Gawin natin 50 ng LCD. Then, ito din, gagawin natin 50 ng LCD. Okay? So, para magawa natin ng 15 LCD, kukuhanin natin si numerator. Si numerator, ilagay lang ulit natin si 15, yung bago nating LCD. So, si 15, yung bago nating denominator. Then, itatimes natin sa numerator, then i-divide sa denominator. I-times natin siya sa numerator. Ano ba numerator natin? That is 5. So, 15 times 5, then i-divide naman natin siya kay 3. 15 times 5, then divide it by 3. So, saan ang galing si 3? Dito yon sa denominator natin. Saan ang galing si 5? Dito naman ang galing si 5. Then, compute natin. What is 15 times 5?
15 times 5 pag multiply natin. So 5 times 5, that is 25. So we have carry 2. So 5 times 1, 5 plus 2, 7. So we have 75. Ngayon si 75, i-divide naman natin siya kay 3. So si 3 nasa labas, si 75 nasa loob. 7 divided by 3, that is 1 lang, diba? Then 1 times, 2 pala, sorry. That is 2. Then 2 times 3, that is 6. So 7 minus 1, 7 minus 6, 1 ang sagot. Then bring down natin si 5. Then 15 divided by 3, that is 5. Then 5 times 3, that is 15. So 0 na magiging sagot dito. Pag pinag-subtract natin sila, 0 ang sagot. So magkakaroon tayo ng 25. Dahil 25 yung naging sagot natin, 25 over 15. Okay? So ito na yung bago natin fraction. Sa una, sa 5 over 3, naging 25 over 15 siya. Dito naman sa pangalawa, copy lang ulit natin kung ano yung nasa denominator natin, iyon yung unang number natin. Then, itatimes natin siya sa numerator natin. Sino ba ang numerator natin dito? Si 9. So, times natin siya kay 9, then divide natin siya sa denominator natin sa fraction na to. So, may denominator natin is si 5. So, divide natin siya kay 5. Then, compute natin, 15 times 9. What is 15 times 9? So, 5 times 9, that is 45. Then, 9 times 4, 9 times 1, that is 9. Plus 4, that is 13. So, meron tayong 135. So, 135, i-divide pa natin siya kay 5. Kasi 15 times 9 pa lang yon. Meron pa tayong divided by 5. So, si 135, over, paano ba? Sige, yan na nga. So, we have 135. I-divide natin siya kay 5. So, 13 divided by 5, that is 2. And 2 times 5, that is 10. So, bring down natin si 3. Kasi 3 minus 0, that is 3. Then 1 minus 1, that is 0. So, bring down natin si 5. 35 divided by 5, that is 7. Then 7 times 5, that is 35. So, parehas na sila magiging 0 ang sagot. So, makaka-cancel out na yon. So, meron tayong sagot dito na 25. Ay, 27, diba? So, may sagot tayo dito na 27. So, magiging numerator natin is 27 over 15. Yan, na-transpose na natin siya, na-convert na natin siya sa bago natin fraction. So, ang gagawin natin, ipag-plus na natin sila. Copy natin si 25 over 15. Then, plus natin kay 27 over 15. Then, equal natin, copy natin si 15 kasi same denominator na sila. So, copy lang natin si 15. Then, 25 plus 27, that is 52. Tama, 52. Okay? So, 52, dahil mas malaki, di ba? Mas malaki si numerator kaysa kay denominator. Kailangan kasi mas malaki si denominator kaysa kay numerator. Since na mas malaki si numerator, i-divide natin siya. Si denominator yung nasa labas, then si numerator yung nasa loob, yung 52. Then 52 divided by 15, so isip tayo na number na ilan 15 meron kay 52? Tatlo lang yon. 3 times 15, that is 45.
Then, minus natin ito. So, si 2 magiging 12. Kasi nag-borrow 1 tayo. At si 5 magiging 4. So, si 12 minus 5, that is 7. Then, si 4 minus 4, that is 0. So, wala na tayong pwedeng bring down. Si 3 yung magiging whole number natin. So, ito magiging OR natin. Si 3 yung whole number natin. Si 7, our numerator. Then, yung divisor natin na 15, that is will be our denominator. So, magkakaroon tayo ng 3, then 3 and 7 over 15. So, this will be our final answer.